Magandang araw sa lahat. So ayan, at magluto ulit tayo ngayon. So meron tayo ditong 2 pirasong manok. Malinis na itong manok natin. So ayan. Dito sa ating planggana, maglagay lang tayo ng toyo. Ayan, 2 cups of soy sauce yan ang lagay natin. Maglagay lang tayo ng 3 basong tubig. Para hindi sobrang maalat yung ating ginagawang sauce. So, naglagay lang tayo dito ng paminta. At meron tayo ditong bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. Maglagay rin tayo dito ng 4 cups of sugar. Pwede nyo namang dagdagan. Kaya sugar lang ang pangpalasa natin dito. Naglagay na rin tayo dito ng calamansi juice. So, ayan, at haluin muna natin siya. Pagkahalo, ilagay ko dito yung balat ng kalamansi at saka yung tira nating tanglad. Yan, haluin lang natin siya. Saka naman natin ilublob dito yung ating 2 pirasong manok. So, ayan, napakabango yung ating sauce dahil andyan yung balat ng kalamansi at saka yung tira nating tanglad. So, ilalagay na natin dito sa ilalim yung tanglad niya. Tanglad lang ang ilalagay natin sa ilalim ng chicken natin o manok. Dahil kahit tanglad lang ay sobrang bango na. So, kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin ang ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam. 2 pirasong tanglad bawat isang manok ang nilalagay natin doon sa ilalim. Dahil kahit tanglad lang, sobrang bango na talaga yan. Kahit wala ka pang ipanglalagay dyan. Ayan, tanglad lang, ayos na. So, ayan, i-marinate lang natin ng 30 minutes. After 30 minutes, ilipat natin siya dito sa ating lagayan. Ayan, i-marinate lang natin siya ng 3 days or more than 3 days. Dahil mas masarap pag matagal siyang na-marinate. Ibuhusan natin dito yung ating sauce. So, ayan, kailangan talaga siya nakalubog siya. Yan, takpan lang natin. Try nyo din, 3 days nyong i-marinate yung chicken. Nanunuot sa kanyang laman yung sauce. Yung sauce natin, hindi maalat yan dahil tinitikman natin yan. Pag kayo ay nagawa ng sauce, titikman nyo rin para kung maalat ba o hindi. So, ayan, ilulublob lang natin siya. So, after 3 days, so, ayan na yung hitsura niya. O, kakaiba na hitsura niya. Dahil nangingitim na siya, nanunuot na sa ilalim, sa laman yung kanyang sauce na nilalagay natin. So, baliktarin nyo lang siya para pantay-pantay yung pagkalubog ng ating manok. Dito natin siya lutuin sa air fryer. Para hindi tayo mahirapan luto. Pero kung gusto niyo naman sa uling, pwedeng-pwede. So, ayan, lutuin lang natin siya ng 30 minutes and 160 degrees Celsius. After 30 minutes, check nyo lang. So, ayan na yung kanyang hitsura. Baliktarin lang natin siya. So, ayan yung kanyang hitsura sa likod. So, another 30 minutes naman. Ganyan lang kadali. After 30 minutes, so ayan, luto na. Ready to serve na yung ating chicken lechon sa air fryer. Kain po tayo with Java rice.